afternoon. Good morning sa ibang lugar. Be, mag-ano na ka na ng kalan, be? At magluto na tayo. Ang dilim. Madilim ang aking paligid. Maulan dito sa amin. Signal number 1. May signal. Signal ng bagyo hindi natin gusto. Yung signal ng internet, gusto natin yun. Maulan, di tayo makapaglaba. Ayun, ang daming labahin. Ang daming labahin ni Manay Burday. Ate Jaydin! Jaydin! Anuin mo na yung apoy sa kalan. At makapagluto na tayo. Mamaya mag-brown out na naman. Maya't maya brown out. Araw! Naipit ako ng lata. Ayan, magluto tayo ng gulay na sitaw. Ito yung sahog ko, dilata. Kay walang iba. Yan, ang ulam natin, ginisang sitaw. Ayun, ang alaga namin. Kumakain na, nagdi-dinner na si Lucky. Ang mga footprint mo dyan, maulan kasi pag lumalabas sila, dala nila yung putik. Ito itago ko na. Hindi ito sa akin. Hindi ito sa akin. Mailabas lang dahil nasira yung kanyang kahon. Itago na natin at baka kung anong mangyari diyan. Yan. Pagkatapos kumain, hala, may bubot na mangga. Buti pa si Mingming kumakain na. Naka-dog food ka naman ngayon. Mamaya mag-aw-aw ka na. Ba't kinakain mo yan? Wala kasing makain itong mga pusang ito. Kaya kumain na ng dog food. Ayan. Dog food yung pagkain ni Lucky. Hala ka, Lucky. Mamaya talaga mag-aw-aw ka na. At ayan, ang aming dirty kitchen. Dirty talaga na kasi butas-butas yung bubong. Hindi pa namin mapaayos. Dahil walang budget. Ang budget ay wala pa. Ayan, magsasaing si ate. Ba't dyan ka ate magsasaing, baby? Doon sa malaking kaldero, anak. Mabilis matutong kaya dyan, anak. Babantayan mo yan, ha? Kasi pag sa stainless na ganyan yung pag maraming uling yung ilalagay mo doon, madali masunog. Mas umiinit kasi siya. Ayan yung ang oras ay anong oras na ba? 5:30 in the afternoon. 5:30. Hoy, Lucky, pagkatapos mo kumain, nandyan ka na, may tulog. Ikaw, anong ginagawa mo? Anuhan mo na ate yung isang kalan. Yung kalan nating isa para maluto ko na ito. Para pag dilim, kakain na tayo. Pag dilim talaga. 6 o'clock kakain na tayo. May 30 minutes pa ako para magluto.
Uling yung ginagamit namin sa pagluluto. Minsan, gumagamit din ako ng kahoy. Kaso ngayon, maulan, kaya uling. Uling yung gagamitin natin, kaya mahirap maghanap ng kahoy ngayon. Ayan, merong paparating na bagyo, kaya lagi maulan. Signal number 1 ngayon dito sa amin sa Albay. So, sana hindi lumakas yung hangin, yung bagyo kasi marami na naman yung maapektuhan. Marami na naman maapektuhan. Lalo na yung kuryente pag bumabagyo. Talagang minsan pag malakas yung bagyo, buwan yung lumilipas na wala kaming kuryente dito sa amin. Buti kung medyo lang, mahina lang. Yung hindi na yung mga poste, kaya ayaw ko ng bagyo. Kahit sino naman ayaw ng bagyo. Tsaka yan, ang kusina namin, sira-sira na. Tapos babagyuhin pa. Tapos mamaya itong bubong, yan mga uniform ng anak ko. Bebe, tupiin nyo muna to kasi ilang weeks naman kayo walang pasok. Mangingitim yan dyan ang usok. Bebe? Shh. Just. Kung hindi gagamitin ditong uniform, pakitupi. Kasi mangingitim yan dyan. Kasi minsan pumapasok yung usok galing doon sa kalan. Kaya baka mangitim yung yung uniform nila.